Pero ito naman, Jules, isang museum naman ang ating binisita dito lang sa I Love My Culture. We are celebrating National Heritage Month, and the collaboration with the Filipino Heritage Festival, Inc. of Miss Mita Rufino and Miss Chichi Salas was very good because it was in theme with some of the other exhibitions that we've had, and we also welcome the fact that we are collaborating with scientists, who are doing a lot of hybrids with a very indigenous flower like the gumamela. Ang gumamela po ay pinili ng pamantasan ng Pilipinas to represent the genius of the Filipino achievers dahil siya ang naging simbolo unang-una ng mga nauna nating mga kababaihan sa larangan ng pagkikipaglaban sa mga Spaniards. So, doon siya nagsimula. Kaya nagkameron tayo ng Gabriela Silang na gumamela, Nazaria, Gloria, Marcela, 11 silang lahat. So, doon yung nagsimula. And then, dito sa stamp collection na to, meron ding mga Pilipino or Filipina scientist pinangalanan din ng gumamela kagaya ng Helia Castillo, isang magaling na sociologist, at saka si Claire Baltasar na isang mahusay na entomologist, at yung ating isang scientist na si Emerita de Guzman na nanguna na mag-develop ng makapuno. So, yun po yung ating ilan sa mga Filipino scientists na pinangalanan natin ng gumamela kasi gawa nung kanilang yung kanilang contribution growth ng Philippine agriculture. This year, in 2015, napili namin na magiging stamp launch namin for the Heritage Month ang hibiscus or gumamela sa atin yon. Ito kasi nagre-represent ng mga iba-ibang outstanding women dito sa Pilipinas, mga scientists, mga women advocacy leaders, and mga centennial women kagaya ni Tandang Sora, ni Gabriela Silang, at saka yung sa mga academe naman kagaya ni Tati Licuan. And then we have in public service, Lauren Legarda, Rosa Rosal, and the past presidents of the UP University. Whole month of May is a Heritage Month at saka marami kaming events. Pagkatapos dito, meron kaming events sa Parian, sa Lucky Mall in Chinatown na magpipresent sila ng mga different Chinese dances at saka yung Banda Kawayan magpiperform din doon. Meron kaming Santa Cruzan May 24 na sa Intramuros gaganapin ng mga alas 4 ng hapon. Mag-uumpisa kami sa Fort Santiago. So sana pinapakiusap ko sa inyo na puntahan ninyo itong mga events ng Heritage Month. Ito lang ipapagkilala natin kung sino tayo. Dito natin malalaman na tayo hindi basta-basta. Tayo ay totoong Filipino.